Sa ating police report naman po, may-ari po ng kantin sa San Jacinto, Pangasinan timbog sa aktong pagbibenta ng karne ng aso. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Timbog sa entrapment operation ng otoridad ang isang lalaki na may-ari ng kantina sa Barangay Lobong, San Jacinto, Pangasinan. Sa eksklusibong premyo ng IFM News Dagupan kay Chief of Police Police Major Napoleon Velasco Jr. Buhay pa ang aso na nakasilid at nakatali sa loob ng sako ng ma-recover sa bahay ng suspect. Nanginginig pa umano ang aso ng dalhin sa paggamutan. Hindi umano direktang niluluto sa kantinang suspect ang karne ng aso, ngunit kinakatay at ibinibenta sa mga interesadong buyer. Naaresto ang suspect sa tulong ng impormasyon mula sa isang UK-based non-profit organization na tumututok sa kapakanan ng mga hayop. Kasalukuyang sumasailalim sa gamutan ng aso sa isang veterinary clinic sa lalawigan. Kamakailan ilang insidente ng pananakit sa alagang aso sa Kalasyaw ang umani ng negatibong komento sa social media. Bukod ba rito ang isa pang insidente ng bentahan ng karne ng aso ang napigilan naman ng otoridad sa bayan ng Rosales. Kaugnay nito, maaring maharap sa pagmumulta ng 100,000 piso ang suspect o pagkakakulong ng nasa 1 hanggang 2 taon na nakasaad sa RA 8485 o ang Animal Welfare Act of 1998. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan at si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.